Si ano na yan yan. Pawis. Pawis ka na nga. Oh. Dapat talaga may natutunan sila, whistle na, yung ginagamit sa, Bago-bago pa natuturoan si Lipay eh. wisilin mo lang. Sipo lang kasi alam ng ibon na yun. Ay, may mga ano pala, ligote na pala eh. Ano yan, malapit ang yung mga kuwan pakpaktablay. Pwede lang. Mga ano yan, 1 week. Lipad-lipad na. Tumubo na balahibo.